Welcome sa ating channel kung saan pwede tayong matuto ng lingwaheng Ingles sa pamamagitan ng pagtatagalog. Sa videong ito, malalaman natin kung ano ang agreement ng subject at verb. Mayroon tayong mga tips para mas maintindihan natin ang agreement ng subject at verb. Unang-una dyan, kailangan nating alamin kung ano ang subject sa isang pangungusap. At alamin natin kung ang subject ay singular or plural. Saka natin magagamit ang wastong verb pag alam na natin yung number 1 at number 2. So, unang agreement, kung ang dalawang singular na subjects ay konektado ng mga salitang or, nor, either or, neither nor, ay nangangailangan ng singular na verb. Gaya ng ating unang example, Mary or Jane is going to the fashion show. Sa sentence nito, ang ating subjects ay sina Mary at Jane na kapwa singular. At dahil ito ay konektado ng salitang or, gagamit tayo ng verb na singular. Yun ay ang verb na is. Pangalawang example, neither the man nor the boy was responsible. Sa sentence na ito naman, ang ating mga subject ay ang mga salitang man at saka boy. At dahil ito ay konektado ng mga salitang neither at nor, ang ating gagamitin na verb ay singular. At yan ay ang salitang was. Pangatlong example, either my mother or father is going to the meeting. So, alin man sa aking ina o itay ang pupunta sa meeting. So, ang ating subject sa mga sentence na ito ay ang salitang mother at father na konektado ng mga salitang either at or. At dahil dyan, ang ating gagamitin na verb ay singular. At yun ay ang salitang is. Next example, neither my dad nor my brother knows to cook. Sentence na ito naman, ang ating mga subject ay ang mga salitang dad at brother. At dahil ito ay konektado ng mga salitang neither at nor, gagamit tayo ng singular na verb at yun ay ang salitang knows. May S sa dulo. Dito naman tayo sa ating pangalawang agreement. Kapag ang isang singular na subject ay konektado ng or, nor, either or, neither nor sa isang plural na subject, ang verb ay sumasang-ayon sa pinakamalapit na subject. So, pansinin natin ang ating unang example. Neither the boy nor the man were responsible. Sa sentence na ito, ang ating mga subjects ay ang salitang boy na isang singular at ang salitang men na isang plural. At dahil ang ating verb sa sentence nito ay ang salitang were at ito ay pinakamalapit sa ating subject na men na isang plural, kaya gagamit tayo ng verb na plural which is ang salitang were. Ang singular form ng salitang were ay was. Pangalawang example naman, neither the man nor the boy was responsible. Sa sentence na ito naman, dalawa ang ating subject, yun ay ang men at ang salitang boy. At ang ating verb na was ay isang singular dahil mas malapit ito sa ating singular na subject which is ang salitang boy. At pangatlong example, neither the men nor the boys were responsible. Sa sentence na ito, ang ating dalawang subjects ay parehong plural. Kaya ang ating verb ay plural rin. So sa ating pangatlong agreement, karaniwan kapag ang dalawa o higit pang mga subjects ay nakakonekta sa salitang and, ang subject ay plural at nangangailangan ng isang plural na verb. Gaya ng ating unang example, Mary and Jane are taking photos. Si Mary at si Jane ay kumukuha ng letrato. So, dalawang ating subjects. Yun ay si Mary at saka si Jane. At ito ay konektado ng salitang and, kaya ang ating verb ay magiging plural rin. Yun ay ang salitang are. Pangalawang example, the president and the vice president speak at every meeting.
Dalawa ang ating subjects. Yun ay ang salitang president at vice president na konektado ng salitang and, kaya ang ating verb ay dapat naka-plural form. Ngayon naman, mayroong isang exemption sa patakaran ng paggamit ng salitang and. Minsan, ang dalawang subject na konektado sa pamamagitan ng and ay bumubuo ng isang unit. Sa kasong ito, ang subject ay itinuturing na singular at nangangailangan ng isang singular na verb. Gaya ng ating example na bacon and eggs is a popular combination. Pansinin nyo ba sa mga restaurants, merong option na bacon and eggs. So dahil dyan, dahil ito ay iisang item sa isang menu, ito ay kino-consider na iisang unit lamang. So bale, kapag ang bacon at saka egg ay inihalo sa isang plato, ito ay iisang order na, kaya ito ay gagamit ng verb na singular. Yun ay ang salitang is. So, isa po dyan ay ang fish and chips is my favorite meal. So, kapag i-combine ang dalawang ito, magiging isang unit na ito ng order sa mga menu. So, isang popular na example dyan ay ang fish and chips ng McDonald's. Kaya gagamit tayo ng singular na verb dahil bumubuo sila ng iisang unit. So, pang-apat naman sa ating agreement rules ay huwag pansinin ang subject o subjects na sinusundan ng mga ekspresyong ito, gaya ng along with sa Tagalog kasama ang, as well as sa Tagalog pati na rin, besides sa Tagalog ay bukod. Dapat sundin ng verb ang original na subject, gaya ng ating example. My as well as Edward is on the same batch. Sa sentence na ito, pinag-uusapan natin si Maymay. Pero, pansinin nyo sa sentence, may isang expression na as well as. Kung makikita nyo ang expression ito, balikan natin ang original na subject. At dahil ang ating original na subject ay isang singular, gagamit tayo ng singular na verb na is. Dahil si Maymay lang ang ating pinag-uusapan, nagkataon lang na-mention rin natin ang kanyang kasama na si Edward. Gaya na lang ng ating pangalawang example, Jose, along with Wally, is going to the show. So, makikita natin ang expression na along with. Kapag makikita nyo to ang salitang ito, bumalik kayo sa kung sino ang pinag-uusapan at ang ating pinag-uusapan sa sentence na ito ay si Jose na isang singular na subject, isang tao, kaya gagamit tayo ng singular na verb. Yun ay ang salitang is. Panglima naman ay ang mga indefinite pronouns na no one, anyone, everyone, someone, anybody, nobody, everybody, somebody, each, either, neither, ay palaging singular. Dahil ang mga pronouns na ito ay singular, nangangailangan ang mga ito ng singular na verb. So, gaya ng ating example na only one of the candidates is eligible. So, dyan yung salitang one na isang singular, kaya gagamit tayo ng singular na verb na is. Pangalawang example, somebody is responsible for the accident. Ang salitang somebody ay singular. Ibig sabihin nito ay mayroong isang taong responsable sa isang aksidente. Kaya gagamit tayo ng singular na verb, which is ang salitang is. At ating pangatlong example, anyone has the right to offer criticism. Ang salitang anyone ay isang singular, kaya gagamit na tayo ng singular na verb, which is ang salitang has. Dito naman tayo sa pang-anim na agreement. Ang mga salitang nagpapahiwatig ng portions o bahagi, percent, fractions, part, majority, some, all, none, remainder at iba pa, tingnan lamang ang of phrase upang matukoy ang verb. Gaya ng ating example na 50% of the pies have disappeared.
Sa sentence na ito, pansinin natin na ang sinabi sa sentence ay of the pies. Ang salitang pies ay isang plural. Kaya gagamit tayo ng plural na verb at yun ay ang salitang have. Pangalawang example, some of us don't care. Of us. Ang salitang us ay isang plural rin. Kaya gagamit tayo ng verb na plural at yun ay ang salitang don't. Pangpitong agreement. Kapag ang salitang word ay naunahan ng article na a or a, nangangailangan ito ng plural na verb. At kapag naunahan naman ito ng article na the or the, nangangailangan ito ng singular na verb. Gaya ng ating mga examples. Una, a number of men were working on the project. Pansin natin na sa sentence na ito, ang salitang number ay naunahan ng article na a. Kaya gagamit tayo ng plural na verb. Yun ay ang salitang were. Sa pangalawang example naman, the number of men present was small. So ang salitang number ay naunahan ng article na the or the. Kaya gagamit tayo ng singular na verb. Yun ay ang salitang was. Pangwalong agreement, kapag ang mga salitang either at neither ang naging subject ng sentence, palagi silang nangangailangan ng mga singular na verbs. So tingnan natin ang example. Neither has lost his pencil. Walang sino man ang nawalan ng kanyang lapis. Sa sentence na ito, ang salitang neither ay ang naging subject ng pangungusap, kaya gagamit tayo ng singular na verb, which is ang salitang has. Pangalawang example, either of you is handsome. Kahit sino sa inyo ay gwapo. Sa sentence na ito, ginamit ang salitang either bilang subject. Kaya gagamit tayo ng singular na verb, which is ang salitang is. Pangsyam, gumamit ng singular na verbs kapag ang tinutukoy na ay mga sums of money o kabuuan ng pera o periods of time. Gaya ng ating example na 10,000 pesos is a high price to pay. Sa sentence na ito, ang 10,000 pesos ay isang kabuuan ng pera na let's say hawak na hawak mo. Kaya gagamit tayo ng singular na verb, which is ang salitang is. At kabilang na rin yan ang pangalawang example na 5 years is the maximum sentence for that crime. Ang 5 years ay isang period of time. Kaya gagamit tayo ng singular na verb at hindi plural. At panghuli sa ating rules, ang mga collective nouns tulad ng family, couple, staff, audience at iba pa ay maaaring nangangailangan ng alinman sa singular o plural na verbs depende sa paggamit nila sa pangungusap. So, tingnan natin ang ating dalawang example. Una, the staff is in a meeting. Alam naman natin na ang salitang staff ay ang kabuuang empleyado ng isang kumpanya. Kaya, iisang unit lang sila or they form as one group. Kaya, ang ating gagamitin na verb ay singular. Kumpara sa ating pangalawang example na the staff are in a disagreement about the finding. Pansinin nyo, gumamit tayo ng verb na plural. Bakit? Dahil dyan sa salitang disagreement. Dahil sa salitang disagreement, nahati ang isang staff sa dalawang parte. Nagkaroon sila ng division. Kumbaga, let's say, kalahati sa kanila ay sang-ayon at kalahati naman ay hindi. Kaya, gagamitin natin ang plural na verb. Kailangan talaga nating intindihin ang pangungusap dahil ang mga collective nouns ay nakadepende kung paano sila ginamit sa pangungusap. Bago natin alamin kung anong klaseng verb ang ating gagamitin, kung yan ba ay singular o plural.